gagawa ko ng 22 para sa channel ring. Unahin ko siya para may prepare ko yung ganyan nababay. Walang maraming balik. Alam mo rin lang gramo yung 22 para sa 5 grams na. Alas sakto na rin. Sobra na naman 2 minutes lang siguro. Hitting at 22. See, mga katang. Ito lang. Ito ang gagawin ko. Paggawa ng pyesa niya. Para matipid. Hinangan ko siya kasi na utol yung panahon ng kahina, so kailangan ko lagyan ng bagay. Yan na.
Ito yung pyesa niya. Ito rin po siya rin. Siya na rin. Iba mga katatay, mas matipid sa gold. Wala siyang wala pang powder. Kasi kung nakabasog ko siya, pa-powder pa siya ng mga. Ito wala. Okay. Polish ko lang siya ng bagay para hindi maghintay na matagal yung customer. Mas mabilis. A few moments later. Yes. See. Okay. 22 karat. Okay. Yes. Okay. Ano lang siya. Pero dapat baluktutin ko na siya mga katatay. Mas madali magbaluktot pagka mahaba siya. Baluktutin ko lang siya mga katatay. Simple na yan. Okay. Madali kasi magbaluktot pag mahaba. Pag maikli na yan, problema pa. Ito, madali na siya. Hinarap mga kapatay. Kita niyo ba? Hindi ko nakikita eh. Oh. Kasi kailangan malapit din sa bender. Another. Ito. Para hindi. Uy, yeah. Ano ba yan? Sa sunod pa. Sunod ko ba? Wala kasi madali. Pilang mo magbabaluktot sa kanya. Nakikita pa kita.
298 frozen patties later. Another repair. This one, I think look 24 to shape it. See? And this one diamond here. One diamond. And also this one diamond here, but I don't know. I can find this big okay, ultrasonic first, this one.
done. Itin karat. Yellow gold. This one is invisible. Silver chain. Binalik ko nun. Parang original pa rin. Mga natin. Okay na. Fancy bracelet so I can join it here. Probably here. But I don't know. You want to join it here. So I can join it here. This is done. Catch 'em all.